Ayan, hello, good morning mga mami. So for today's video is ang product review po tayo regarding po dun sa cough patch for cough and cold. So ito po siya. Magkaibang brand, okay? Magkaibang brand. Pero ito kasi yung mas mura. Nabili ko siya sa TikTok, okay? So bakit ako bumili? Una sa lahat guys, mga mami uso po kasi ngayon yung ubo at sipon. So, nagka-ubo at sipon ng aking baby na 7 months old. Ang aking anak na 5 years old and 6 years old. So, ganun, hawa-hawa na. Hawa-hawa. So, ang nangyari, pinapedya ko yung baby ko. Tapos, pinatingin ko rin yung mga anak kong dalawa. Tatlo sila. So, lahat sila gamot, antibiotic. Hanggang sa naubos na po yung antibiotic. Diyos ko Lord, hindi gumaling. Hindi gumaling. So, siguro hindi nga naman sila nahiyang sa gamot, sabi ko. Pero sayang pa rin, di ba? Check up is 1,400 agad sa isang bata lang. Ang mahal. Tapos yung gamot pa, ang mahal. Excuse me, kumain kasi ako ng salad. Okay, so ayun. Nag-search ako ng alternative way. Siyempre, bilang mami, gumastos ako ng mahal sa una. So, naghanap na rin ako ng mas makakamura, siyempre, pero effective. So, nakita ko to sa online. Sa TikTok ko to nabili, ha. Ito is 70 pesos lang, 8 patches na. Ayan, so, ito yung na-search ko ngayon sa online. So, nabili ko po sila sa TikTok sa halagang, ito 70 peso. Hindi, sorry, 99 ba yun? Basta isa dito 70. Basta merong 99 ganun. So, this one is 8 pieces na. So, nung trinay ko siya, trinay ko. Pero, alam nyo, within 5 days lang, ina-apply ko siya tuwing gabi. Tuwing gabi pagtulog na si baby, pagtulog ng mga bata. 5 days lang na in-applyan ko sila nito, talagang makikita mo talagang gumaling sila. Unti-unti nawawala yung ubo. Dati kasi nakakaawal, lalo yung baby natutulog, tas ubo ng ubo, iiyak kasi syempre na-istorbo nga naman sa tulog, pati tayong mga mami, wala na, hindi na rin makatulog. So, nung nilagyan ko sa nito, nakaginhawa na rin ako, nakatulog na rin ako kasi wala nang umuubo. So, yun nga, within 5 days, na-clear talaga yung ubo at sipon. Nawala talaga. As in, parang, oh my God, magic pa to, sabi ko. So, dahil doon, lagi na ako may stock. Iba't ibang brand lang to. Actually, 4 na brand na po yung na-try ko. So, ito yung natira sa mga stock ko. Simula kasi nung napagaling sila, nung mga patch na to, palagi na ako nag-i-stock. Bukod sa nakakatipid ako, diba, iwas pa tayo sa side effect. Ganun yung mga bata pa naman kasi minsan ang hirap nilang painumin ng gamot. Pero dito sila na yung magsasabi bago matulog, mama, lagyan mo na ako ng patch. Ganon. So, ayun. Sobrang nagustuhan ko siya. Yung nito, share ko sa inyo yung link kung saan ito mabibili sa TikTok. 70 pesos lang, 8 pieces na po. Very, very, very effective. So, kung ako sa inyo, mga mami, mag-stock na rin kayo. Pwede nga pala to sa baby, sa bata, lolo, lola, ate, kuya, sa ating mga mami. Magkakaiba lang po sila ng duration ng pag-a-apply. Kumbaga, kapag kay baby, good for 6 to 7 hours lang. Kasi pagka lumagpas pa doon, magra-rashes na siya. O, kasi siya, herbal mga sis. So, ganito nga pala yung yung itsura niya, ha? Pag sa atin naman mga adult, kahit 12 hours yung ilagay, walang problema. So, ayan yung itsura niya. Sticker yan. Tatanggalin mo rin yung nasa gitna na sticker niya. Ayan. Yan yung itim. Yun yung i-apply natin dito. So, pwede mo siyang ilagay dito or doon sa likuran. Depende sa'yo. Pwedeng dalawa ang ilagay mo at a time or isa lang. Sa akin kasi sa mga bata, isang piraso lang ang nilalagay ko. So, ito naman ang itsura niya is alos pareha lang naman talaga. Nag-iiba lang sila sa amoy. Ito mas matapang yung amoy nito. Parang para sa akin mas okay ito sa adult kasi parang mas matapang siya eh. Okay. Mas mahal lang din siya ng konti. Hindi ko sure. Nakalimutan ko na kasi yung price pero
very affordable naman sila. Compare mo sa pagbibili ka pa ng mga gamot sa labas, check up ka pa. Diba? Ang mahal ng mga magagastos pa, masahe pa. Syempre, lalabas kayo, merienda pa. O, yan. So, yun lang. So, kung ako sa inyo, mag-stock na rin kayo nito. Add to cart nyo na lang. Cash on delivery pa. Diba? So, yun lang po. Pa-subscribe naman po tayo sa ating channel. Thank you and God bless.